mapapuhunan. Hindi ko i-advise yan. In fact, again, Bakit? during my time as MCM Public Chairman, I kept on saying, huwag na po ninyo tingnan ang transportasyon bilang hanap buhay. Dahil puno na yan. We're regulated, nire-regulate natin. Maghanap na lang sila ng ibang hanap buhay na pagkakakita nila. Yan mahalaga yung TESDA, actually. May mga ganyan klaseng. So hindi na pwede sa Grab, hindi na pwede sa Angkas. Huwag na yan, negosyo yan. Bakit? Malakas siya. Puno na nga eh. Ayun, gano'n na kasi. Gano'n na kasi ito eh. Ang paghahanap buhay sa transportasyon is a privilege. Hindi naman natin pwede gawin todo pasa lang yan. Kung hindi mangyayari yan, parang side of building yan. Puno-puno. Mapupuno ating kalsada ng mga naghahanap buhay sa transportasyon.